Hi guys! For today's video nga ay samahan ninyo kami na gumala. Dahil nga magandang panahon ay naisipan naming mag-rides papunta sa Lomi House na matatagpuan sa Tuaca, Basud. Nakita nga lang namin sa isang Facebook page itong Lomi House na ito kaya naman naengganyo kaming pumunta. Mga 9:23 AM nga pala kami umalis sa bahay. Inagahan namin ang pag-alis kasi nga hindi pa namin siya napupuntahan para makasiguro lang kami, baka sakali, hindi namin alam baka mawala kami or whatever. Kasi i-Google Maps lang namin yung lugar. So ito, naglalakad na ako palabas ng bahay kasi nag-aantay na yung asawa ko dun sa kalsada. And then, eto na, pupunta na kami, on the way na kami, hindi pa kami nakakalabas sa aming barangay. Dito nga pala, pagdating namin sa petrol na nagpagasolina muna kami kasi baka hindi kami makarating doon, maubusan kami ng gasolina. Eto, nasa kalagitnaan na kami nito ng pabasod, nakikita na namin yung tinatawag na Susong Daraga. Simula sa Daet hanggang dito sa Lomi House, 34 minutes lang siya. Nakalagay dun sa Google Maps. So eto, nakarating na kami dun mismo sa Lomi House, dito sa parkingan, and then maliit lang naman yung area niya. Pero nandun talaga yung view, yung tinatawag na susong dalaga dun sa likod. Buti na lang nga, pagdating namin, mga mahigit 10:00 na kami nakarating. Siguro mga 10:10, ganon. Kasi tamang ano lang naman yung patakbo namin ng motor. Tamang chill rides lang kasi malapit lang. Hindi kami nagmamadali. Talagang naglaan lang kami ng oras kasi baka mahirapan kaming mahanap. Pero hindi naman siya mahirap hanapin, madali lang. So eto yung view guys, ayun yung tinatawag na susong dalaga. Dito yung picture-picture. Ayan siya. Pagpasok nga namin, hindi pa kami nakapag-order kasi inom na namin ang Picture taking. Nung nagsawa na kami sa pag-picture taking, ayun, saka na kami nakaisip na umorder. Bale, ang in-order lang naman namin is talisa kami na overload na lomi kasi yun lang naman dalawa yung pinunta namin. Gusto lang namin mantikman yung lomi at makapag picture-picture dito sa napakagandang view. Medyo pagdating nga sa Baasud, makulimlim yung oras pero nung umalis kami sa Daet, mainit yung panahon dun sa Daet. Dito lang talaga pagpasok sa Baasud, makulimlim. So, ito yung mga menu nila. Yung Lumia Overload yung binili namin, 85 pesos. Mura lang yung kanilang mga menu, guys. Walang masyadong mabigat sa bulsa. By the way, guys, itong Lomi House na pala dito sa Tuaca, Basud, tapat lang siya ng barangay hall, as in. Mabuti na lang nga kasi papunta namin is hindi masyadong matao. Kasi kapag tanghali daw, masyadong madaming tao dito. And yung nasa menu nila, is niluluto talaga nila yon from scratch. Wala sila ng mga ready-made na iniinit na lang. Kaya medyo matagal yung serving. Pero okay naman siya guys. Sulit naman yung inyong pag-aantay. Hindi naman kayo magsisisi sa mga binayad nyo. Pwede rin naman na habang hinaantay nyo yung pag-serve sa inyo is mag-picture-picture kayo, ganon, para malibang kayo. And meron din naman sila ditong CR, sakali sa mga pumabiyahe na mga nakamotor or whatever, meron silang CR. Kaya kung mag-stop over kayo para kumain, goods na goods siya na area. By the way guys, meron nga pala kaming Facebook page. I-follow nyo kami, Panlasang Bicol. And huwag nyo rin kakalimutan na mag-subscribe sa aming YouTube channel, Panlasang Bicol. At namating na nga yung aming order na Lomi Overload. So ayan yung mga toppings niya. Ang mga toppings nga pala na nasa Lomi Overload namin ay lumpia, chicharon, kikiam, squid ball, and may itlog din, tsaka yung isaw. Self-service din nga pala dito. Ikaw ang kukuha ng kutsara at tinidor mo at kukuha ng tubig mo. Meron din nga sila guys binibenta na mga milk tea, mga prop, mga ganong dessert. Parehas lang din naman ang presyo ng mga milk tea nila sa binibenta dito sa sentro. Yung small is 29 at yung malaki naman is 39 pesos.
Pagkatapos na nga kaming kumain ay hindi muna kami umalis kasi tumambay-tambay muna kami ng ilang minuto para magpahilan at enjoy ang view. At hanggang dito na lang nga ang ating video for today. So please like, share, and subscribe sa aming YouTube channel. Follow for more. Thank you guys. See you again sa next vlog. Bye!